Ayan, good morning, good morning. Ayan, isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Good morning. Welcome sa aking munting channel, Bicolano Vlog. Ayan, ang ganda dito sa lugar na to. Good morning, Baguio City. Ayan. Ay, hiningal ako bago nakarating dito. Ganda oh. Wakan mo nga, ilagay mo sa bulsa mo to isang ano ko. Cellphone. Wow! Ganda ng lugar. Yan, sobrang lamig. Napakaginaw. Ayun. Hello, Hari Araw. Good morning. Oh, dito. Ayan. Napakahirap nga lang maglakad. Ayan. Ayan, ang ganda papunta doon. Kailangan talaga na, magkano nga bili mo dito? Kailangan talaga ito dalawa. Kasi, ganyan, hindi ka naririnig niyan pag malayo ako. Tara na, tayo umuwi na. Shoutout mo nga pala. Shoutout nga pala yung nagbigay sa akin ng t-shirt. Ano mo, zoom konti. Yan. Yan, si Sikoy Boyski. Shout out sa'yo. Ito na yung I Love Macau. Tama na.